Good morning idol ko na. Ano topic natin diyan? Wala po akong maintindihan ko na. Diyan last nga ako nga. Last ngayon upload ko nga dagiti na pasamak in Timulak kas jay. In sa vlog ko na ano nag Ilocano act. Di ba Ilocano miti vlog ko. Nagsasaw kas jay. So tatangal daw po kay awan pa lang ti content adalang ti kuha tayo nga nag-comment din tilas upload ko nga anong nag-upload ko nga upload ko nga video nga dagiti napasamak in Timulak sa Japo. Dito nag-comment nga ni Teacher May's vlog good morning idol, ano topic natin dyan? Wala po ako maintindihan. Ano bang hindi maintindihan ma'am, or ano ba yung salita ba or yung vlog? Yun nga dito nalilito na naman ako mag-vlog na Tagalog. Kaya yun, pinili kong mag-vlog ng Ilocano dahil yun yung baga yun salita namin, Ilocano ngayon. Tagalog sabagay yung Tagalog naman kasi kumbaga mas maraming makakaintindi ganun. Tulad ng mga Ilocano na gahaya ko, nakakaintindi ng Tagalog. Pero yung mga Tagalog na pure Tagalog na hindi nakakaintindi ng Ilocano, yun talaga hindi nila maintindihan. Kaya comment kayo kung or mag-comment po kayo kung Tagalog na lang ba yung pananalita ko sa vlog or Ilocano pa rin, or sa mga padak nga Ilocano apo. Kape po tayo. Yun po, kung ano po yung may papayo nyo, or Tagalog na lang ba o Ilocano salita ko sa vlog or Ilocano talaga. Kasi medyo sanay na ako sa sa Tagalog na Ilocano na pagbablog. Kaya medyo mahirapan na ako mag-adjust pag nagtagalog ako ulit mag-vlog. Ayun, tanong natin kay lola ko kung anong masasabi niya or ano may bagana ganun. La! Tanong po natin sa kanya, sa lola ko. La! Ata nag-comment din tilas na video kuna nanay kuna na dyan nagkakanyak ni Teacher May vlog kuna nanay good morning idol, ano po topic natin dyan? Wala po akong maintindihan kuna na dyan in sa vlog ko na nag Ilocano act. Di ba Ilocano miti vlog ko nagsasaw kas jay ajay kuna nanay ata din baga na ano ba ti saok latan ano ti kumbaga salita ko Tagalog na lang o Ilocano ano ti may bagayaw walang Ilocano nga di Tagalog na kit Ilocano mit nga Ilocano naman na puro yung salita ko sa vlog. Ano ni mama latan? Pakita ni mama. Pakita ni mama po. Si mama yung tatanungin natin. Ano na nag-comment na ano ni Teacher Vlogs May. Teacher May vlog. Ano na Teacher? Tanay. May? Teacher May vlog. Ano na? Aji comment na rod na Masama. Masama na. Good morning idol ko na. Ano topic natin dyan? Wala po akong maintindihan ko na. Diyan last nga ako nga last ngayon upload ko nga dagiti na pasamak in Timulak kas jay. Ano ti may bagam? Tagalog na lang ba o Ilocano? Tagalog mo. Tagalog. Pero i-request ko dahil. pero marikata naman gamin nga gadyasin Hindi. Puro Ilocano tapos i-Tagalog mo kasi lang. Halo na lang pero medyo mag-adjust muna ako. Kung Pangalatot sana kung naintindihan ko. Kasi Pangalatot yung mama ko pati si lola ko. Yan po. Kung ano pong
ano nyo, gusto nyo, mga supporters. Tagalog na lang ba o Ilocano, ano, or halo na lang para maintindihan ng Ilocano tapos maintindihan ng ano, Tagalog. Ano po sa tingin nyo? Adam. Ati, yung salita ko sa ano? Tagalog na lang ba o Ilocano sa pag-vlog ko? Tagalog na ito. Tagalog latan, no. Marami nagsasabi, guys. Marami pong nagsasabi na ano. Tagalog na lang daw. Hintayin ko po yung comment nyo kung ano pong sasabi nyo doon, kung Tagalog na lang o Ilocano. Kasi mabubulol na naman ako sa pagtatagalog mag-vlog. So yun lang po, guys. Thank you. And sa'yo, Teacher May Vlogs, hintayin po natin yung mga comment, yung may magko-comment po na Tagalog na lang yung pag-vlog, ang salita ko sa pag-vlog para maintindihan ng lahat. Ganun. Kasi pag Ilocano lang kasi nakaintindi. Pero depende rin sa iba kung nakaintindihan ng ano, yung mga ibang Tagalog na nakaintindi ng Ilocano. So yan lang po. Salamat. God bless.